Aries, hi! Welcome to Mr. Queen PH At ito ang inyong energy update for November 16 to 30, 2023 Ayan, general reading, just take what resonates Watch your sun, moon, rising, venus For other messages And thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel Yung mga naghintay, naghihintay ng reading Ayan, so thank you sa inyo Gamitin niyo lamang ang reading na to bilang gabay, okay? Uh, syempre, this is a general reading. So, just take what resonates. Pa-follow na rin ako sa aking Facebook and TikTok. Lahat yan, Mr. Queen PH. And please check out my Shopee shop. Available mga protection and prosperity bracelets. Zodiac sign bracelets and many, many more. Link on the description. So, ito yung Aries bracelet. Ayan. Uh, available na siya sa box. Naka-transparent box. Nandito yung information. Um, meron siyang black, meron din siyang white. Ayan. So, perfect siya pang regalo, ba? Diba? Ayan. And, available pa rin naman yung naka-pouch kung gusto nyo yung naka-pouch. Just check my Shopee. Link on the description. Okay. So, let us see what's coming to what's coming what's coming to you, Aries. Ano paratang sa mga Aries? Ano yung energies for Aries? This second half ng November, second half ng November for Aries. You have the moon. Too much emotions. Okay, bucket Oh, may mga changes na nangyayari sa inyo. Alam niyo positive changes to Aries, okay? Uh, maaring yung iba na overwhelm lang kayo sa mga nangyayaring mga pagbabago no sa buhay ninyo but this is a positive change let's see what else pa you have the page of cups so maaring related to sa inyong creativity yung iba biglang nagkaroon ng anak so syempre uh, ano yan eh, overwhelming emotions yan mm, -mm. Let's see what else. You have the six of cups. So, yung iba sa inyo talaga, nagka-anak or nabuntis. Mm -mm. Kasi energy to ng child. And this can also mean, ano, <laughs> pwedeng may person from the past na bumabalik no, sa buhay ninyo. Uh, at parang you feel like overwhelming yung emotions kasi naisip nyo na, may feelings pa pala kayo, oo, na tipong itinatago nyo lang. Mm -mm. Uh, Na-realize nyo nung bumalik that you still have feelings for this person. Lalo na kung may anak kayo. Mm -mm. And tinitingnan mo kung mabibigyan mo ito ng chance. Oo, may chance pa ba? And for some of you, if this is not a romantic connection, pwede itong anything related sa mga creative projects ninyo, pwede rin yung mga pinagkaabalahan nyo ng mga nakaraan. And ngayon, bumabalik uli yung interest ninyo. This can be business, this can be a job, or a project. The hanged O, oh, ayun na nga. Um, some of you are procrastinating. Yung iba nag-overthink. Um, ano kasi pag tayo ay masyadong nag-overthink, wala tayong nahahanap na solusyon or halos hindi na tayo makapag-desisyon. <laughs> 'Di ba? Kasi gusto natin best yung magiging desisyon natin, pero maraming tumatakbo sa isip natin eh. Na paano kung ito yung mangyari or paano kung hindi to mangyari, 'di ba? mhm. -mm. You have the emperor. This is your energy. Nire-remind kayo nito ng inyong power. Okay? You are very powerful. With the emperor card, you are someone who can run an empire. Diba? Ang emperor, nagra-run niya ng empire. So, I feel like uh, you just need to tap into your energies, yung inyong uh, passionate energy, no? To fulfill and continue yung mga gusto niyong ipursu sa buhay. Mm -mm. Ano pa ba? Ano pa, Iris? Three of Swords. Uh -huh. Yung iba, may heart broken dito. oo Pwedeng hindi pa rin kayo nakaka-move on from your past experiences. Ano tong experience na to? Meron kayong nakaaway. Oo. Uh, nakasagutan. Pwede yung iba sa inyo. Boss nyo pa yung nakaaway nyo. Or someone who is very close sa inyo. Can be a water sign. Cancer, Scorpio, Pisces. Kaya ano, overwhelming yung emotions nyo ngayon. Uh, there are times na hindi nyo na alam kung ano yung nararamdaman nyo. Kung galit ba to, Disappointment. Uh, pagkainis, pagkaasar. <laughs> Kasi this person, ano siya eh, malapit sa'yo. Oo. So, pwede tong romantic partner mo, malapit na kaibigan. A person na pinagkatiwalaan mo. See, you have the eight of cups. Some of you will be choosing to walk away. Oo. From this situation. Kaya nga overwhelming yung emotions nyo kasi niisip nyo, ano ba? Uh, itutuloy ko pa ba to? Anong landas yung iti-take ko? Kasi it's time for you to change something in your life. Mm, mm I feel like whatever is stuck right now, yung iba sa inyo, kayo rin yung dahilan kung bakit stuck kayo eh. Kasi hindi kayo makapag-decide. mm, -mm hindi kayo decide which, which path to take. But yung iba sa inyo, you will finally leave that situation, that, that career, yung job na yan, yung person na yan, na ang dami yung disappointments kasi you feel like hindi nga ibig, ibigay sa inyo yung any uh, in expect ninyo. -mm. -mm. Kasi gusto nyo na ano, someone who is, someone who is very, ano, parang may paninindigan sa buhay. Oo. Mm. You are planning things ahead. Yung iba sa inyo may pagbabago kayo ng plano eh. Yung tipong matagal yung plenano itong bagay na to. And then all of a sudden, yung ina-expect ninyo sa isang sitwasyon, sa isang tao, ay hindi, hindi nangyari. So ngayon, may mga pagbabago kayo. O, oh, ito mo. May blockages. May pagbabago kayo. So, kumbaga sa ano, sa driving, no? Uh, nakita mo na dito sa lugar na to may inaayos na kalsada. So, syempre, may, ano, hindi maganda yung traffic dyan. ba diba? So, ngayon, yung plano mo, iisip ka ng ibang ruta para makarating ka dun sa paroroonan mo. Gusto mong puntahan. Okay? So, let's see. Ano pa? For Aries. Hmm. Nakakaloka. Sabi rito, let go of convention and follow your own unique path. Ayan. Yung iba kasi may hinihintay. May hinihintay ninyo na merong sumabay sa inyo sa so gusto nyong puntahan sa gusto nyong path or landas na tahakin. Kaya lang, pwedeng yung iba, hindi pa sila sigurado. Eh, kung ikaw, sigurado ka na, mag-push ka na dun sa gusto mong puntahan. Mm -mm. Teka lang, nalalaglag. Okay. Ano pa? Follow your own unique path. Oo. Yung iba kasi siguro isip nyo na um, na-inspire ka sa ginagawa ng iba. Yung iba, ginagaya no yung ginagawa ng iba thinking na doon rin kayo magiging successful but you have to see deep within you kung saan ka talaga magaling saan talaga yung passion mo kasi merong kang unique path hmm feel and allow a deeper sense of peace to fill you now this is a divine quality mm de ba? You have to feel your deep sense of peace. Ano yun eh? Parang ano? Uh, sarili mo. Ikaw mismo yung magbibigay ng ano? Tawag jan. Um, assurance sa sarili mo. Kasi alam mo yung kakayanan mo. Uh, release. Puro release to Aries oh. Let go and then release. Release what you've been carrying and lighten up. New joy is on the way, o oh, de ba? Yung iba talaga ano? May bagong opportunity or may bagong bagay na magdadala ng happiness sa inyo? Yung iba may bagong uh, anak, may bagong anak mang anak or buntis, ganon or naka basta yung iba magkakaroon ng uh, new source of happiness, okay? So, that is your reading, Aries. Kung gusto nyo ito, naka-resonate kayo. Mag-comment kayo dyan, like, share, subscribe para lagi kayong updated sa ating mga readings. Thank you so much, Aries. See you again.